Hi guys, this is Vince Marco and welcome back to our channel. And for today's video, magkakaroon tayo ng unboxing. Pero wala naman siya sa box. First, thank you so much sa mga sumusuporta sa ating channel. Ito isa sa ating supporting brand and lagi sila nagpapadala ng for review and unboxing items. So, itong from Lazada is a mystery item. So, buksan na natin. Ito ang ating scissor. Check natin guys. So, excited na rin ako malaman yung laman niya. Manyari. Parang di matalas. Hindi, mahirap pala pagpaganyan. So, yan. Lagyan natin ng konting puwersa. Okay. Oh. So, we have a damper. Ganda ng color, matchy, Paano yung nalaman yung color na gusto ko? Eh, hindi lang siya nag-iisa, guys. So, not just one, but two. Ay, ang cute nito. Yung parang bracelet ni Avril Lavigne before. I don't know kung may meaning yung stripe color niya. Pero ang ganda, di ba? I have two dampers. At meron pang isa. Okay, so mukhang ibang brand to, Pero mag-focus muna tayo dito sa isa. Ayan. So napansin ko, dalawang damper yung pinadala sa atin and one has a metal badge and the other one has a tawag dito, para siyang yung etiketa. Logo. Wow. Made in Brazil. And meron siyang different sizes. So yung small is for guitar and 4-string bass and ukulele. Medium is guitar and 5-string bass. Yung large is for 7 and 8-string guitar or 6-string bass. Ooh, lapad nun Extra large is for 12-string bass and larger guitars. 12-string bass? Ganun palang bass? Tagal ko lang nagpiplay ng bass. Alam ko lang is around 6 lang ang nakita ko yan. Pero meron palang 12-string bass. That's nice. Yung niya, materials niya. Oh, nice. So, ito yung nakakatawa dito sa damper na to from IBOX is buo yung kanyang muter. Ito, yung muter, yung nakapatong sa string. And then, solid din yung ginamit na ang ganda nung logo nila. Ang premium ng dating. Para kang maharli ka or professional, di ba? And matibay naman yung kanyang loop and lock. Kasi yung sa ibang brand, lalo na yung mas mura, is mabilis mawala yung loop and lock niya or mabilis hindi ganun kakapit or hindi ganun tumatagal. So bumibitaw din siya. So ito mukhang heavy duty yung ginamit dito. And meron siyang plastic part. Ito. Ayan. Taste of Brazil, baby. So ganun din tong isa. Ayan. Double check natin. Baka yung isa lang yung buo yung kanyang muter. Ay, naglag. Sorry, nalaglag. So, ayan guys. Oh, buo. Buo yung muter, nice. Okay. And this is my J-Craft modded. I think wala pa akong vlog nito, pero lagi nyo itong nakikita. Lagi itong bida sa vlog natin. And so, J-Craft, baka naman. So, may mga custom or modification tayong ginawa dito. So, dito siya nilalagay, guys, malapit sa nut. Papansin nyo sa mga artists is may mga nakalagay na muter sa kanilang guitar or bass. Ayan.
Okay, so gumagamit ako ng string muter or string damper or dampener yung nakalagay dun sa kanyang label. Kapag nagre-record ako ng tapping version, kasi may mga natatamaan tayong string na hindi dapat, lalo na sa tapping technique. Pero di tayo naka-plug. Plug muna natin. Recap lang tayo guys, yun nga yung pinaka main purpose or job ng ating damper or string muter is to mute unnecessary sound yung hindi kailangan sa inyong recording or yung mga project. And mas presentable siya kaysa sa ponytail or medyas na nilalagay natin sa ating headstock. Kung sa tingin nyo kailangan nyo ng decent string muter para sa bass and guitar or sa future project nyo sa mga original and composition, what are you waiting for? Get your string muter or damper on IBOX. At kung bago sila sa ating channel at nagustuhan nila ang ating mga content, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para ma-notify sila sa ating mga bagong video, unboxing, and how to fix tutorial. Stay tuned and see you in our next video.